akala nila nakakapaghanda o nakakatakas sila. Yun nga ang sayang doon. Sayang yung mga ganun nakatakas. So the same with Premature disclosure. So same with the Ninja Cups. Pagka dinisclose mo, Mga ninja cups na yan, disclose mo yan. Hindi, alam naman nila yan. Alam na ng mga pulis yan kung sino yung mga tao na yan. Pero sabi ni spokesman nila, bigyan daw sila ng tamang proseso. Sabi mo, nanawagan na to protect them from advance. Well, Maging conscious din sa kasalanan. sana ganun din. Pero it's up to the president. Kung ibigay sa kanya listahan, huwag mo didiktahan presidente na huwag mong i-disclose yan. Hindi mo pwede mo diktahan. So, bahala sa presidente. Pero tama ba yung listahan na nakita nyo, puro naman yung mga kaso yung mga polis na. Actually, wala pa ko nakita ang listahan. Kung nila yung wala kasi ako doon sa